abounds. Hello mga boss, sa video natin ngayon, ito naman yung i-review natin yung S-Pol na CA20. Bali, ito pala yung gamit ko na pang base nung nakaraan. S-Pol yung brand niya, nasa 1.3 watts yata siya. Yung nakita ko sa sa Google. Bago natin siya i-review mga boss, pa-like at pa-subscribe ng ating channel. Pa-click na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video natin. Bali, yun siya mga boss, S-Pol. Kamukha siya ng ng Krell. Ang kaibahan lang ng S-Pol, yung switch nito nandito. Tsaka siya, yung switch talaga na karaniwan na. Yung sa S-Pol, yung sa Krell, yung parang button lang siya ng cellphone. Dito siya sa gitna. Bali, ito yung harapan niya. Yan mga boss. Ito yung kanyang volume. Yan, para sa channel A tsaka sa channel B. Tapos ito yung niya, mga indicator niya, active, protect, signal, tsaka yung kanyang clip. Bali, yan yung harapan niya mga boss. Tapos yung mamaya sa loob pala, buksan natin yung loob niya para makita na din natin yung laman niya. Bali, check naman natin yung kanyang likuran. Bali, ito yung kanyang likuran mga boss. Ito yung kanyang heavy duty na cord. Ayan. Tapos meron din siyang fuse. Tapos yung speaker output naman niya, ito binding post. Tsaka meron siyang dalawang speak on. Tapos dito naman sa niya, medyo marami siya kumpara dun sa mga na-review natin na Ace. Meron siyang, ito yung operation mode niya, bridge parallel stereo. Bali, palagi lang akong naka-stereo dito para siya, para left and right talaga siya. Tapos yung sa sensitivity niya, yan 0.775, 10 volts, 1.4 volts. Yan. Din natin ulit sa gitna tulad ng dati nating ginagawa na palaging nakagitna lang para balance lang. Tapos ito, bago to sa akin, meron siyang high pass tsaka meron siyang low pass. Magkaiba yung switch niya. Yung high pass hindi ko pa na-try kung paano ba siya. Siguro pagka inon siguro to mabubos yung mid to high frequency niya. Mamaya try natin para malaman natin kung para saan to. Tapos ito yung low pass, para pag gusto natin na bass lang, ito yung switch natin. Tapos meron din siyang limiter. Tapos grounding. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, yung kanyang XLR na input tsaka output. Ayan. Parehong XLR na din. Tapos meron siyang dalawang fan. Yun lang yung kanyang mga boss, yung mga meron pa pala siya dito. Meron siyang maliit na tornilyo dito para sa grounding. Ayun yung logo niya. Bali, yan lang yung review natin dito sa likuran. Try naman natin siyang buksan. So yan mga boss, bali natanggal ko na yung takip niya. Ito yung kanyang loob mga boss, check natin. Ng takip niya mga boss. Yun. Ngayon yung laman niya mga boss. Alikabok yung laman niya. Palilinisan na rin siguro natin para matuwa naman yung pinanghiraman natin ito. Yan yung loob ng ating amp mga boss. Isa natin sa niya, sa power transistor niya. Meron siyang 2, 4, 6, 8. Bali 8 pairs siya per channel mga boss. Ayan, kabila 8 din. Tapos meron din siyang 8 capacitor. Bali yung value ng capacitor niya, check muna natin. Ayan mga boss, yung value ng capacitor niya ay 15 UF
15,000 UF 80 volts. Yan. Yung kanyang supply naman, ito yung donut niya. Check natin yung specs niya dito yata sa kabila. Ayan siya mga boss. Ewan ko lang kung kita dito sa sa camera natin, pero meron siyang 126 volts, tapos 84 volts, 42 0 42 84, tapos 126 volts ulit. Ayan yung supply niya mga boss. Hindi ko lang gaanong try kong picturean para i-post ko din. Bali, yun lang siguro yung review natin sa loob, no mga boss. Hindi naman tayo pro pagdating dito. Natin siya, no mga boss, para ma-testing na din natin. Ayan. Pero bago pala natin ibalik, linisan muna natin yung loob ng amp. Pero hindi ko na siguro kuhanan ng video. So, bali yun yung setup natin, no mga boss. Bali, stereo mode lang tayo. Mixer to power amp lang. Di na tayo, tulad lang din ng mga dati nating setup, yung ginagawa natin dun sa mga Ace. Yan yung gamit natin, yung dual 10 natin na mid-high. Yan, 500 watts yan kada isa. Tapos yung sa likuran naman, ayan mga boss, stereo mode. Tulad nung kanina sa video nung nire-review natin siya, wala na akong ibang ginalaw. Yan na yung setup natin. We have a 138 in progress. Recording district, Division Plus, Master B. J. Eric. J. Mad Life. Ravina Mix Club. J.
Live Remix. Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. DJ Christian Live. Preparing and initiating treble test. DJ Christian Live Remix. Sound check now complete. All systems are ready. Yama! Brand new style, Bastardo! Jensen Independence, Malayang 8 Jensen! DJ Tom Mix. So hanggang doon na lang muna siguro yung video natin no mga boss. Sa mga susunod na video natin, try pa natin siya lalo na sa sa bass. Try natin siyang i-4 ohms load. Bali parang hindi man siya nag-iinit doon sa dual 10 natin na mid-high mga boss. Bitin na bitin. Parang gusto pa nung amp natin yung speaker parang bibigay na. Pero matik naman yun kasi pang bass purpose na talaga yung yung CA20 natin kung kumpara dun sa mga speaker natin.
Parang kayang-kaya na niya. Kakatakot nga lang na i-volume kasi baka bumigay yung mid-high natin kasi maliliit lang. Bali, kung bago lang pala kayo sa ating channel, mga boss, palike at pa-subscribe ng ating channel. Click na din ng notification bell para lagi kayong updated. Bounce.